Thank you for Okay. Si Sige, thank you. Hill ang ano ko yung body Sa New York, sa... Pinapasok kami sa ano kaya bago papasok. Dati-dali mo. Sige. Ingat. Dalawang beses na ako nadapa. Oo. Oy, thank you. Thank you. Pang kami mo dyan? Kami ni Ermi. Oo. Okay. Sige. Pabalik kami, magaling ka na. Nababasak yung mga ano nga lang. Sige pa. I don't have time to Minsan walang magawa. magaling ka pala. Magaling pala. Magaling din pala. May artwork siya doon. May painting siya doon. Come to that, ha? Sige. Okay. Thank you. Thank you. Sige. Gusto mo? Daming halaman dito. Sasama ba yan si Snow? Wag na, Snow.